3, 2, 1. Ako kailangan ako na no pustis. Naikinan mo sa may pasupsop. Ayan, mabaling kayo nga sumali. Makatuyon. Agpay ayam kami at premium makatuyon. Akayon. Madudan, upadan. Upadan. Awan maguyod ko, sudalatan. Panay mo bartag. Nato yan. May ako rin naglibas na yung may sanga run. Ang ka nga bartag angkal, medyo mabalik. Medyo agad tubay to tasangaw mo bartag. Makatuyon. Juk-juk lang. Ayan. Well, angkal, masikog kayo kano kabulanan yung samot ka. Ito'y ka lang kapay nagsukir mo dato. Matin sa nata factory di pikpa. Paul! Uray ka, pabulong mo yung pitaw. Dito ka, harangam. Dako tikin niya yung pitwak Ay, Rubimen, angkal, kastoy upat kay ditoy. Wine. Tatay niya datoy apo nga barangay. Ha? Kamunitan. Kamutyan. Hanga tagad to'y sa dato. Kamunitan. Ika na ba si datay? Wow! Nakakwapo ka no kasta. Nay, dati siguro isang kamayamanan ditoy. Apaya. Nagadaganan na Joke lang. Kasi na ko yung rupa na gabi. Angkal, naganak ka kukwak to labang Ayan, so, ingin. Request nila, magtagalog daw tayo. Magtagalog tayo, kahit wala tayong kabadwadan. Mag-English kami. Mag-English kami, English come out. Huwag ka na. Sige. Uncle, what's your name? I do not know my name. I do not know my name. Africa, how much are you old? I do not know others. I do not know others. Africa, anyanagan mo? Jagarda mo tinagang ka. Ibagam tinagan mo. Jagarda. Pis-itat tasikog mo. Damagan may tinagan mo. Ang pay biliso po. Nagan lang. May kadato yun. Out. Nyanagan nyo. Di baldaw. Iso malagaan nga dinakay kay bagata nagaanag tinagan na. Nagagot ko na. Ay naamo diay pa na. Nagan na. Nagagot mo sa kaumo. Pagpata nag-ipan na Kas na computer. Apay mo. Ada space na. Ada premium na daktil datoy. Umanay ka ditoy. Nato yun. Manutawang mo. Manutitawan ng Kilbaldo. Tut. Aglod-loading ka daw. Pinindot ka lang. Nakapoy ti signal ka daw. Nagpastos na. Kurang lalungon jurupa na. Ako rin ka, madaanong talatata. Nakuyuyaw ka ba social distancing malatang ipam na. Uyuyawin na ka, bes. Di talaga makiti na nagdakal-putsog na. Dato, manong tawag mo ng kalbal daw. 44. Anya, titrabaho ng kalbal daw. Awan Sadot. Tita, nakakulay lang. Pakastik ang kal. Data. Tika ng kal. Ay, parang one sika. Anya, tinagan mo ang kal. Rock and roll to the world. Come on. Inyanagan yung kal. Rock and roll ka talaga nila kay Mau. Inya, tinagan mo. Original, rock and roll. Rock and roll. Animal ka na kato kami nga may guyod, tatapay kami factory tipe. Ay! Baldaw! Uy! Oy, ni Baldo siguro hapon dato ide. Hapon. Sakang nga magna. Ako rin kayo ingin. Inyanagan mo kami ngagpaypaysaw. Ruling. Nakal ruling, manutawang maud. Sistitaw. Nasapa pa nakalungtot mo ta. Di pa'y nagmarmara sa baka lang akang. Apay duminilpat ka sa kalagutong nga libot. Anya trabaho ni Rulay? Dami tao no, dami. Inya trabaho. Awan. May sama sa to. Natay nakalay. Ito nga lang ang kaon.
Siguro nasaat mo dati, siguro mo to. Normal siguro matatang katungtungan. Sapay lang kumapo, normal mo dati yun. Inyamat tinagan mo, Uncle. Si Sarmang Tanaw. Si Sarmontano. Ako rin ka lang, umanapros ka maut. Ang itaak man. Baludon man datang alaka. Kapag dilpat kas nagutog nga banyas. Katay alibot man na sa ta. Siya, imbaglakan niya ako nga kawiwitam. Wow, tapada kayo maukulam. Amaw, numaapo mo kami dati susuna. Among tilas nga nakaput ijay. Wow. Nakumatos. Kilas na nakapot dito yung susunigain. Nangapak, tiwiting. Inyanagan mong kal. Sarmontan. Aguri kang kasumana. Aguri kayo maduwa dita. Sumana mo kami dati ko sumapring mo isang auna. Anyanagan mo. Si Sarmontana. Cesar Montano, may sa mga factory na daw. Mano tawon ni Cesar Montano? 56. 56. Oh, inya ti trabaho yaw. Balitada. 65. 65, oy. Senior kay nga rodan inya trabaho ng Uncle Cesar. Farmers la eh. Farmers. Among alalaengan ti farmers. Ano kayo, farmers? May samok farmer la. Angkel, ang agapo kanyayo nga manalon awan kanon may. Wow, na yan. So nga proud kami kanyayo nga manalon. Aji contestant number 3 tayo pakastig, Uncle. Pakastoy ka to. Dato yan. Amount kasto ti kayat ko nga lang kung kulay ti lalaki. Ay, black handsome. Amount? Moreno. Amount? Inyangay. Color latag. Anya, tinagan mo manaw? Awan si Manuel Marcos. Uy, kasda duwang presidente na dyan ha. Politician Manuel L. Quezon kinikuhan. Marcos. Manutawan ni Manuel. Walang. 57. Anya trabaho yaw? Naku, negosyante at tulungon. Wow! Ang papada kayo! Ang dama ni Kusok! At tamanong, at asawa. Uy, Manaw. Ang pepesa mo na dyan sa mga asawa na ka. tatalo. Hello. Uy, Napigsamot na pakinakon mo ah. napag-awang matidakas dati na angin ah. Tatatoy. Tatataramitan tayo. Mr. Pogi, iti barangay Namunitan. Tata. Nya, Namunitan ang kuling barangay Nam. Ang duling kayo dyan, taawagan na kayo, kastoy. Contestant number 1, doon ko na da, mapangkit isang wanan. Wen. Kasi kayo, pasong-pasong kayo. Wen. Shock ni. Oy, bagang magdinagan mo sika. Kasi dyan niya, sagkay sa laang ni candidate. Apay kita ang darupan ni kaslapat mulaga nga ukal. Halay, sige. Sige, candidate number 1. Hamo ka ang kangangato ta iman tani ada pugot umarinuo. Kasla da pugot ti abay ko. Candidate number 1, number 2, number 3. Aguray ka. Aguray ka. Nalaka lang datoy. Kastoy rumwar kayo, mapang kayo dya isangaw. Iba kayo tinagan nyo. Tawon nyo. Shackney Baldo. Baldo 52. Tapos trabaho, manalon, tapos pick up line. Amo yung pick up line. Kastangarigan, pick up line. Pick up line. Baldo, pulis ka ba? Bakit? Isang putok nga, kasyan. Kasyan. Kaya dyan. Ang tuloy ito yun, makitong. Okay. Ingay, dito yung kasang, ito yung kaagtungol ka dito. Tengulak ti Bartek, animal ka. Dito. Nag-imar pag nanapay. Kasla napakayang tim. Kasla na rip, tiba nung demonyo na. Isaltag ko sa dato, hindi makatal na. Ay, ta. Ay, si candidate number 1 gaya. Candidate na dyan, Bartol. Okay. Music maestro. Ayan. Welcome to the Mr. Pogi. Namunitan. 2022. Contestant number 1. Ikot. Bye. Ikot. Makatuyang. Ja. Makatuyang. Kapag kami tag-imbulos yaw. Apay kasla ko. Timbagame, agpason kayo. Hanga mapang kayo makipamunpaw. Makatuyang sagaw. Bagam-nagan mo Aguray na inya mo kumitagtas ang aw mo kung nagaw nga mo muna ibugbog ka. Magan. Ijay na yung mic. Madam, sakte rock and roll. Rock and roll hanggang umaga.
Tawan. So, tao ka, 60 tao. 62. Trabaho. Ya, partners. Farmers, ato kayo. Pick up ay sige. Pick up line. Okay. Sana nga babae raw. Ano, saan ka nung babayero? Gusto isublitan suli. Ni agore ka. Barat. Mayang mudamok na simpamat ti siminto. Ay na ni number 2. Tuki-tuki taon. Contestant number 2. Ginakalabaga. Napanak pala sumundo. Angkal makan. Sika tinormal kanyada, sika mangabak. Ito. Apay nagatayo mo titirisig room na gamay. Akala ang passion ka. Ag-ikot ka. Ag-ikot ka. Buwan, passing show, sige. Palakpakan tayo mataon. Yun na. Kasarap ang ilong bataray ah. Ikot. Kasi po tayo. Okay, makato yan. Dito tayo. Tatoy. Na? Nya ibaga ko aglualo ka siguro. Di bagat karam. Kanakan mo. Baga mo. Sarmuntano karam. Si Sir Montano. Matawag. 56. Trabaho. Farmer. Farmers, pick up line. Ha? Ingin. Bakit? Kabayo. Ang kalangalakay, bitugong ka. Kabayo ko na ilandik na pagkikita na kanya. Kunak surutod na. Sige. Ingin. Kabayo ka ba? Bakit? Sarap mong sakayan. Cesar! Tama. Kabayo ba ako? Bakit? Sarap mong sipain. Okay, thank you, candidate number 2. Itulog ka man na. Riga, ba't agsapol kwartan. Sabay Number na ba 3. si Tagdang na eh. Datoy ni Diyan ni Hapones, makanangkel. Number 3. Now can candidate number 3. Makan at damay kuntisyaw. Aleta. Taray! Akal, pasok! Ako nagtilaw ti baboy dato yang nga makatilaw nagkamat ti baboy. Sumirok. Sinukanda. Sumirok ti baboy dito nagtilaw. Akal, pasok na. Magnaka. Kasi rampa. Rampa. Diyos kimitas na rin. Wow. Kaya tata may kasama. Stand straight, Akal. Amoy kay kayang. Ay, nagagay di mana mo na. Awag di pagnanada ka rupa na nga pabuya. Nga. Adya nga pabuya. Lani to dance. Datoy ng call. Nyana ka mo. Balbal. Tatay baldo. Toto balbal. Gabi nga ako karod. Balbal. Tawon mo. Tawan. Mga makatiligot at langit san. Alay, trabaho latan. Trabaho. Wag. Ay. Aginaw. Aginaw. Uy, nagagad. Okay, pick up line, baldaw. Ay, agwalwales. Agwalwales. Pick up line, garuda. Ingin. Ingin siya. Apa alien? Ingin, hanga alien. Kasi na yung ulit. Kung pula ka yung mata ka nung katawa damit. Sige. Ingin. Hindi ako ilaw. Tuldog. Sursurwang ka karoon di ba kang kiniingin. Ulit. Sige. Ingin. Hindi ako ilaw ba? Sursurwang ka karoon. Surutod na lang. Lakayan lang ang ngel-ngel. Kasano, hindi pinansursuran. Contestant na purpuran. Contestant number 4. Ayan na to, jikas na pagbulagat na ukan. Makatuyang. Makatuy, sikap. Sikap. Makan.
Ilayaw yuman. Alatan. Karatan, may ang partangan mano. Huwag damdamakat ta. At si kapay. Agram pa kamot, agikot kamot. Okay, contestant number 2. Ay, number 4. Ikaw. Anong pangalan? Ay, pangabay ka. Agikot ka. Passion muna ikaw, passion. Agikot ka dyan kung namin aming pagkakantayot ka. Ikaw. Okay. Anong pangalan mo? Marcos. Marcos. Ilang taon ka na? 57. Anong trabaho? Pala? Di yung bakit ka negosyante. Negosyante. Pick up line. Ingay. Ingay. Ayos ka ba? Bakit? Ang sarap mo. Itupak sa pader. Ay, animal ka! Ang sarap mong itupak sa pader. Agoray ka. Inyanaga na tayo. Marcos. Marcos, padir ka ba? Bakit? Nagimar ka nga isbuan. Ay, naman tayo sudat. Ayan na kayo to yan. Pilyan tayo no sinlo ti mga ba. Dati factory defect. Dati kasla pagmulagat nga ukan. Dati kasla nakalputan nga lawlawa. Kan dati kasla kay bubo ang apiyag. Hintayon ang kal. Tapilyan tayo no sinlo mga ba. Tama dati na. Atay mo di kalupos nga lagdag. May kento yan. Ang pili tayo. Ayan, this time, pinapigsan ti palakpak apo no sinuti kaya yung mga ba. Wen palakpak lang apo tano makita mi no sinuti kapiksan awan ti agir iriyagwi ng pukpukaw. Di mga bak apo isod agi stay dito isang wanan. Okay. Contestant number 1. Basit kayo mo. Di na karubab, di na kapay pinalakpakan ni Bakamaw. Basit kayo na. Naaba dataw. Naaba. Ay babairo kagamen, gunggunam. Contestant number 2. Ay medyo adaw. Dumag kayo na lang. Contestant number 3. Ay, adaw na. Siguro dati yan. Contestant number 4. Okay, we have a winner nangabak at amumin no sinuti nangabak. So thank you kinyaming kay to. Nabak ka bes. Bartag kantong mo kami. Ang gagapo nga salita. Sige Garot. Thank you Garot, Uncle. Bali Uncle, tapalalwanda kantaw. Uy, nakamatalakan. Thank you so much, Uncle. Mabalin mo tag-subli di Japanan. Uy, dyan. Hintayon. Ay, Japan. Ay, no iba isihain tayo. Thank you. Uy, makatuloy na abak ka. Uy, itulot kayo. Thank you. Nagsubli na ng karawan. Ikagsubli dyan tibunto na. Ninya ka dati ang sisito. Ayan. Ayan, dati tinangabak. Tata sikat tinangabak. Ang mom na niya arami doon tayo. Agbagkal kayo. Na! Ayan. Agad karami din tayo. Kakanta kami ng isang Ilocano song. Kung anong hawakan namin sa kung anong hawakan ko sa parte ng katawan mo, yun din ang hawakan mo sa parte ng katawan ni Ingeng. Kunyari, inigaman na yung natatatambog ko, tikitahan. Tagalog Ingeng. Kunyari, hinawakan ni Suling yung ulo mo, hawakan mo din yung ulo ko, ganon. Kasjay, manipot ulo, agpapababa, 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 kasjay. Apuray ka, bes. Apurado ka. 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo! Kaibigan mo! Abong lagarudan, adya ko nawayan. Ngamriribong ang pailang turita. Nak, lakay nga putak. Medyo malilis mo datamuging na. Akal, nagtutudo ko na piksa tikimat ang kang rumrumwar. Dalanong tikimat data ni. Masini. Dati yun. Kakanta kami Ilocano song Yan pinagaramit ko kanyang kas marigan inungwang ka ungwam ni Ingeng. Manipulong agpapababang, agpapababang, agpapababang. Kas pangarigan, ako rin kadundun na. Kas pangarigan, inaprusan ka aprusam. No pinapispisang ka, papispisam. Ay, patasang! As lang.
Lukutin ka nga ipalapal. Maestro, Sige. pasok. Agsala tayo. Amang kagsala. Ako. Nagdalag na pasyal, hindi bakla. Napanag na pasyal, hindi bakla. Salamat. Napanag na pasyal, kuna na. Ay Marcos, dumaron ka dito'y Marcos na ang tugaw ka. Tugaw. Ang tugaw ka, Marcos. Ayan. Kas pangarigan, ar-arumon ni Ingen, nililigawan mo si Ingen. Dito. Eto na. Na. At abang ka nususumig to siyempre At susumikot daw, ana mga bakla, babae ka ni Malka. Dumat yung pingarin mo rin kanya ako. Mayang madami, agutog kang mga lakaya. Pati bakla, magpadamaw ka lang, patulam. Okay. Inig ka Ay kaya kulat na dato yung tabungal. Apaya. Nalamuyot nagnunot timungay. Awan sumagirat ng ipal. Tayo. Inig ka makulo. Ay mababae na. Inig ka makulo. Ay mababae na. Inig ka makulo. Wow! Pingitan niyo ba yung hinturaw? Apa yung hinturaw mo? Ang bagamay. Kang kantak dito yung Marcos. Ang kaglalas tabla kay kalakar ng pultakan na ulbot ka pa. Awan niya narami ko yun, duray matay sura. Laulaw amin nagiguyog kinyamo, naranggas ka mal. At tukaw ka noon, bumawi. Di ko na di kansyon, inigamak uluhan na nga pan imamag. Alay, mamin sampay ko na tumal. Mula na, ay adayo ka pa, ay ayatay. Inigamak ay nababainay. Apay, di ka kikita nga panakin sa gunaw. Apa yung sa gunot ka? Awan ibigin sakit, ama matabok mo na eh. Mabitog ko dato'y maukrad na kaslauong. Inyati baba, iti ulo ni Marcos. Inyati baba, ti ulong ka now. Wow, parti tabagbagay niya sumarno ta ulo. Yang nga ulo, di may kato. Sabi ti kinulting nila ikot eh. Ang nga ulo-ulo, dati niya ulo, ti Ulo, purang. inyati baba, ti ulong. Ay, dito iniut, amor tultol. Lakayang kan, agsasanga ta urumot-mon, di ka may amo parti bagbagay. Iti ani muging. Dato'y nagrugyanan ti pultak mo, muging. Puon kan gapo ti pultak mo, muging. Dapat ang Marcos tinagan mo. Inya. Yangin. Apay ka yangin. Yang-yangan. Dapat ang akasto ti buhok mo, shaggy. Apa ito sabi? Shagilid ang buhok. Dito tayo iti na dakta anak nalawang amuhon. Inigamak muging ay mababay na. Inigamak muging ay mababay na. Panakinurusan tamugin ko apay agunyaga. Inigamak muging muna na ay adayo mabay ay ayatet. Inigamak muging inuga. Ang problema. Kinarin ko manan. Anong ginawa mo na naman? Amanyak tiniplak! Na. Ibaga mga kasta. Ay, pagkakanaw! Awan dati. Awan yung bagbaga. Agtultulong ka man. Kunang ayusan. Inyati ba pati mugay? Ito mo. Tilag ka sa matat. Uy, langaw. Hoy! Siting tayo tahang ang ilaw! Dito'y tayo. Kung ano tugong. Dito'y tayo ti palatang tinyog. Inigamak agong. Ay! Aguray ka man sulay! Piyak. Nagansag! Mismo katatay. Mismo! Napanganak pa uy-aw! Punasan. Nagansag! Apto'y kapunasan ta! Punasan mo. Iyong mo. Kapunasan ta! Nabalinay! Hala, dito ako. Inigamak agong. Agong akadugdugong. Inigamak agong. Agong akadugdugong.
Inigamak agong kunana ay agay Hoy, aguray! Jackson naman Inigamak agong makadugdog ko. Apay tagal ulit da. Huwag ito pang nilaramid mo. Kasi na. Nagtutudo, mati ka magtantanad, malmas ka. Inyati babae ti agaw. Nati babatagong mo. Babatay ako. Nila. Nga mabalin, alangan nga kawalong datong iwak ka. Oy, amo ingay, nagimas natin yung pakanan ni French fries. Apay ya. Madi na maibos. Agori ka man. 5401. O 5 pesos yung mga coin. After 5 minutes, you are a good singer. 1, 2, 3, go. Telo. Okay. Nag-iwar garot ni Agong na kasla palatang tinyo. Timid na kasla tugaw ti bisikleta. Ang kasdumdumog, malasok tabarukong mo dito tayo, timid. Timid. Inigamak timid, ay mababailang. Inigamak timid, ay mababailang. Inigamak timid, kunara, ay adayo kapay, ay ayatan. Inigamak timid, ay mababailang. Ano narami din ang aming kong alas? Padasam, si Kilong kataw. Ha? Agungot. Ang nabuot na simponihin. Inya ti babati. Na? Masikil na. Kasi, inamatan, apay lamang, siya sumingin. Inya ti babati timid mau. Karabukom. Karabuko. Tatayo tungod. Alam, inigamak tungod, ay nababaina. Inigamak tungod, ay mababaina. Inigamak tungod, kunan, ay panasal. Dumlang. Ay naisaltok ko. ang tuwag ka gabi! Dapat naman lang nga sab. Biniling ko na mga saksaktan ko na. Ulit daw. Inigamak tungod, ay mababaina. Ay na! Ay parusukak sa tarupam. Ay, inyati sumarot at ang mo. Barukong. Oy, Baruko. Tumadan tayo garudon. Baruko. Ay. Ne, Panginoon, nadanon lang dati pagbibiyag ti ubeng. Aguray ka. Aguray ka kaya. Marcos, agpili ka. Oh. Inya kaya mo, petroleum chili, wino tire black. Doka Bulkan. Tuwa nga bulkan. Oy, nadurusok ka mo ta. Datoy na, Marcos. Si Ripam, tanunhan ka mga lugay. Wait, kita, tanong ka. Aguray ka. Basta. Ano ka sa alcohol dingam, tanong mamati ka. Huwag chingala. Susong. Upang aguyot sa to, yung ka mga lugi dito. Marcos, inya kulay jimungay na. Damot pandesal na. Ano mayo kaya? Jimungay na, inya kulay na kita. Ipakita mo kami, jimungay mo. Ang mga sukainan, aguray ka tayo pakita. Gumisip. Dami, sumaplit na sa kahumaw. Nyamit ta. Makaamamling na. Lumisit ka na dyan. Siyempre na overuse garudin, di ngumisit. Dato yan, Marcos. Noon niya, tinaramit ko ta barukong mo isuma aramidom di barukong ningin. Hanggang madanagan ta, sagot na ka. We, ang kamadanagan. Tayo. No, at taman nita ni Kapitan, ang kamadanagan taman nagpadiguak. Agad. Inigama barukong. Oy, ay mababaina. Inigama barukong. Sige yan! Mamay darumak. Alitaw! Alitaw! Asto yan eh, bilangam. Inigamak barukong 1, 2, 3, 4, 5. We, kas nagpuspus tinyong Lima. Inigamak barukong. Hanga di mungay laang, nakaunat di magbungay mandaman. Kasi ini kas nakalagpuspus tinyaw. Okay. Inigamak barukong 1, 2. Sige ah. Nakabraman. Nakabrama ka talaga.
mababaina. Ini ka makarugong kunana. Ay, may sarangan Ay, dyan! salaan. Kasla burger mo ti pamayang buy one take one. May sarangan dyan! Ini ka makarugong kunana. Ay adayo ka bayay ayatet. Ini ka magparugong. Ay Oy! mababaina. Lakan! Kinaot-kot barukong. Oh, iti ko ngayon kaut ah. Iti ko ngayon kaut. Ang kautam! Kinaot-kot barukong. Ah! Ay mababaina. May sama, ito yung mga tayo lang. Kinaot-kot barukong. Ay na, makaan, Marcos. Ay mababaina. Ay, kinuldit ko mungay kunana. Ay adayo ka bayay ayatet. Inungwak barukong. Oo nga. Aguray. Apo dilpa nga dilpa dyan. Aguray ka amo pa di kansyaw. Okay. Inungwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nalmas. Uray lalimitam. Na. Kastak indala kangos. Di ba alin na business mo, lungon. Wow. Makalaka ka. Ha? Tuntag. Pituanta. Masulitan. Aguray. Nalpas dita dito imot ah. Aw, katay mga giniubo. At tabo na tataamong tabo na agtik ab. Suya pa Asuya apa. Inungwak. Nyata nga tibagat di tangay ang mga pipits. But Inungwak ti abot. Kita po na, wag mo dito uy. May data, may yung nagbudata kay Oksotom ka dati ko, peanut butter. Agaw. inungwak jay ubal. Ang babakla dati siguro. Mamakla ka mo niya. Hanggang madalagan tanong masama lang ka dito eh. Yeah. Makalaka ka lungon. Di mo isupis mo. Ilungon mo ti magbagay. Inya, tiba ba ti barukaw? Pusog. Pusag. Kasi kita tapusag. Pusog. Kita Kita tapusag. matapusag mo. Na! Gure kayo na mga alang kamuti tayo tugkol ko. Agugko nubigan. Apa ya? Kadagdaga! Ay, ang daga. Inyangay. Panaraton. Nagdaga mo lang. Ay so. Uy, apay kas jayingin. Ay. Apay niya tagitangin ni buk-buk na. Ay dagito'y buhok na dagito'y. Na. Urmot. Haan! Dayto'y buhok na dayto'y titawag dito'y karog. Karog, apay ta karog. Karugtong ng bulbol. Dito tayo kay pusag. Angkal, ayan na titisang katidugan nga ramay mo. Ikatitugan. Data, iso ti pagsukin mo ah. Naisok na natin. Kita matitano ka. Animal kadagdaga. Ay, Dati ti katitugan nga ramay mau. Uy, nabakit mo ti Marcos ani ah. Siguro no ipulpul mo kinya dato'y malto tana mo. gang. Sige, ito ti pagsukin. Pusag ay mababaina. Hindi ka magpusog ay mababaina. Hindi ka magpusog una na. Adayo ka pa ay ayatin. Hindi ka magpusog. Ay mababaina. Data ti pusog ko eh, tuldog. Tubalit dyan. Dati lang, itakayo na di baban. Ang inya titawag mo dita, data. Pusog ay sos, may sadangan lang. Na. Data, nagbayot at tidwang asin lang. Ay, Buwan lang ata may maysa. Buwan, Duwa ko nga buto. Maysa lang, buwan. Natabuwan. Tatanggal, na makibiyangan. Duwa kayo nga ginagamiingin ta kababayin mapabayak no. Wow. Gabak tilusay. Duwa kayo na tanga duwa. Sige. Inigama. Layak mo. Layak mo. Inigama. Aguray, makapakiktok ka mo. Makan, iba na alawi, hindi kang babate. Inigama. Tenga. Ay
maktinga ay di makatalna. Ini ka maktinga kuna na ay niwan ko amay kadwa. Ini ka maktinga ay di makatalna. Pastor! Pastor! Ini ka maktinga ay di makatalna. Ini ka maktinga. Twitter, tumangka! Apa yan? Tumangka. Tumangka. Ano yun? Paisaw! Nalitaw! Apa nga imbal? Imbal. Tumangka! Inya mo tatalungting mo agmanas! Napirtod ka may maghaningin, uray lang kayo mapatanggam mo. Apo, nabagas mo tanay. Alright, eh, palagpakan kayo na po naman ng Marcos. Ayan, ang pasalamat kami kanya Manong, yung dahil kita mga contestant tate. Kanang ka dahil kada kayo apo ka, hantay mo na lang sa tatay. Bueno, ayan, sakbay da ka nga itulot, Uncle Marcos. Aghay ka man pa dyan, iti YouTube video tayo. Tanutik hasta mapalabas, iti manong aldaw, adajay kang tungod tin YouTube. Ayan, abangan yun to apo, tamapabuyan tato di YouTube. Ayan, malay mo maisa ka mo, nag-trending kan, ag-viral di YouTube tayo. Kat nag-iti followers me, kat baka maikanda ka mo, iti basit, nagugunam nga nagpakatawa ka na kung kinyada ijay abroad. Ayan. Kunting katahimikan lang po, tayo tulod me ni Uncle Marcos. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng likod. Aguri ka, damdamada ka nga itulod, Uncle Marcos. No, dati kaya mo nga ibaga ang kagpagpakita agpatpataginap ka laeng tani, managbubuteng kami. Ate nga pariyang ay kabil mo table sa may bagla pa masahe mo tumanong din San Pedro. Ang kininda mga dyan bigat. Kan dati kaya mo nga pabanglo, impabalon mi munten Uncle Marcos, kun sabay lang kuma, tanasayaan, tipakay karyam. Ayan, sakbay namin na po. Aghay kayo man pa po dyan YouTube camera kayo. Itayip mo man po, ihay kayo man po. Ano makita na kayong tudjay. Ayan, dahan-dahan naman nimo para makita nila agad. Ayan, tatutulog ta ka. Ay, ubeng, lisyan nyo, tadakas nga may saging. Iyay, tumulwanan na tayo, suti pagitupan ti apringay. Tulog ta ka. Ay, tulot na kan. Lisyan nyo, tama, takwa, dakas nga may saging, itulot me ni Marcos. Ay, abamon dyan barangay tano daw. Ay, barangay tano dyan mga tao. Ay, nanaw, alay. May taon. Aguray. Di manok, gagudin nyo. Sige. Ayaw. Alay, tulot tayo. Nakagari apo. Dagiti kaya na po mga itulaw, di kayo lang likaw. Wow. Dadi styro tayo po, dadi mo likaw. Upeng, sagkay sa lang, ti styro di likod Yan lang, tulot tayo ni Marcosan. Kita malilimut. Ay na Marcos, ay na manong ko. Ay itok na di ka nalasatan Marcos. Ay na nataangot mo ka makasabidong isugat doon tinakil tayo ti ang. Paul! Ayan, thank you so much, Uncle. Tantulon man ito. Tuyog. Di nagsubli. Nagsubli dato kararuana. Alright, tatapos ti first set miningin na kami apag ang awit. Ayan, ag-enjoy tayo pa apo. Ag-subli kami pa apo ulit damdama. Wenang kayo pa ikaw awit apo. Taga po iti Doctolero family. Iti awis da. Kat na kami iti pabuya mi tattakan nyayo tatangarabi ikakasla halo-halo. Umun-unag uminimas. Rumabrabi pumipintas. Palakpakan tayo ng tingasuli. Sa akin, Salamat na imbag.